Hindi. Birthday ko palan padingon yan, adi. Birthday ko palan. Printing so tukaw ko dyan sa sala. Nakaitaas pati sa duwang bitis. Nakatsinelas kita. Birthday ko pala noon yan, Mario. Salamat amang Diyos sa birthday. Atang sa kanya. Salamat po sa gabos na mga nagpaabot manin pagbati. Tabi buda padaba. Ala sa isa Pagrumdum na di naman. sa indong lingkod tabi Salamat din maray. May tumatawag. Sandali po muna. Ako maduron niya. Tanganing taod-taod clear kita sa kwan. Sa linya kay Attorney Giselle taod-taod Hello, good morning Papa Jer. Good morning. Happy birthday! So, mga I'm here in Sorsogon. Salamat Papa Jer. Ingat ka mo tabi. Sige. Sige. Salamat mga tropa yan dyan sa Okay. apse mo. Salamat tabi. Batas natin pantay-pantay. Walang mahirap mayaman. Minapaabot na naman kami ng pagrespeto sa lambang miyembro kan familia. Kasabay dyan ang paglaom na yaong kita sa ligtas na kamugtakan sa tahaw kay ning kadipisilan. Walang kasalanan. Dahil kita magpuknat nin panarig asin pasalamat sa mahal na Diyos. Sa pangarang giraray kan PBN Broadcasting Network Incorporated ang radio station DCGB-AM. Ini pang special na programa ipigipresentar sa Indokan DCGB ang Legally Yours GB. Sandali, may tawag tayo sa cellphone. Hello, Pading Cho na Marquez. Marhay na aldaw tabi. Happy birthday, sir. Ay, salamat Pading Judge Cho. Papa Pio. Salamat. Birthday, sir. Salamat. Stay safe and healthy. Likewise. Salamat po. Thank you, thank you, God Papa bless. P. Thank you. Sige po, sige. Kasalanan. Aba, may tawag tayo sa cellphone. Hello? Magandang umaga po. Happy birthday. Ay, salamat po. Sino po to? Mrs. Pulay po. Ay, Mrs. Folay. Thank you very, very much. God bless, Mrs. Folay. Tabi, salamat po, ha? Nung 19 pa nga po, tumawag eh. Oy, sweet boy. Papa Pio, pabati ma po ng Papa Pio, Opo. pabati ma po bukas ng happy birthday po ang kapatid ko. Ay, opo. Advance happy Baya birthday. Folay. Sino pong pangalan? Ano pong pangalan ng kapatid mo bukas? Baya Pulay. Baya Folay. Baya Pulay, opo. Advance Ng happy Bagong Bayan. birthday. Sige, Tabi. Advance happy birthday kay Basta, Baya Folay. basta happy birthday ha. Opo, salamat po, Mrs. Folay. Salamat po. Thank you so much. Sige po. Sa isang krimen na di naman niya ginawa. Ini po ang programang Legally Yours, GB. Wala na All rise. ng isang Dali, may tumatawag. Sandali. Hello, good morning, Tabi. Hello. Po, good morning, Sir Pio. Yes, madam, good morning po. Happy birthday, Sir Pio. Salamat po. God bless po. Salamat po. Sana bigyan ka ng maraming pang kaarawan. Salamat po. Salamat. God bless po. Opo. Sige, salamat. O, God bless man po. Salamat. Salamat po. Sige po, bakit marami ang Katuwang ta dyan sa luwa, siyempre nakaredy ang Mega Force Patrol kung may mga darakulang istorya po dyan tabi sa palibot. mga ilang araw na lamang haharapin na niya ang bitayan. Sa technical control, si kumpadreng Nal Baldo, katuwang dyan sa IT si Marcian Madrid. Siyempre sa Newsroom Production Research, siyaon dyan si News Manager Mardela. Ang katarungan ng isang nilalang na katulad niya. Ako po, si Pio Fernandez. Yan, sige, dahil na kita magparahalo, all rise. And sa tuyang mga pag-iriba, ready na tabi, no? Sergeant at Arms, please maintain order in the court. Dahilan tama po una ang sesyon, dapat susatuyang mga counsels for the prosecutors, for the prosecution, and for the defense, kindly signify your presence. Lamang Court is now in session. ang bitayan. Silence is hereby enjoined. Sagkod kitang alas 12,
nin pagkauto kasabay sa tuyang resident attorney ang panyero ng bayan, si Attorney Giselle Basanta. Attorney Giselle, good morning. Good morning, Ping. Happy birthday, Ping. Hello. Happy birthday, Ping. Opo, salamat attorney, salamat. Yes, Ping. Babatin naman po ang sa tuyong mga parinan nyo kunya na aldaw na inining Sabado sa edisyon na inikang sa tuyang Legal Yours GB. Data na po pa alawig pa mga pataratarat. Medyo dakulan ng oras na minuto na ginawang kan sa tuyang programa. Opo. Kasi kunya na aldaw na ini ang sa tuyang legal trivia, iyo po ang word na 13th month pay. Ba, 13th month, medyo marayray na pagdangugunan attorney. Pagka ng Nobyembre, siyempre ang mga obrero ang mga rank and file worker po sa pribadong sektor. Nag-aaral naman sindakang sa indang mga tigsasabing 13th month pay. Yan. Ganyan po. Tawan ta pong, tungkusan ta po ang buot sabihin kayo ng 13th month pay. Mhm. Ini pong 13th month pay o ining tigsasabing pang tracing bulan na sweldo, isinabatas po ini sa pagiging Presidential Decree number 851 o PD 851. Digdi po, tigtao po ining benepisyo ini kung saan nga ni ang tigsasabi na gabos na rank and file workers, rank and file, entitled sinda o igos sinda ning karapatan na bayadan kang sindang mga amo in 13th month pay, kumpuesto kang 1/12 o 1/12 kang sa indang basic salary. Mhm. Gabos pong mga rank and file, ibig sabihin so mga mga basic workers, bako sinda managerial, bako sinda mga bisor, sinda po rank and file, regardless kang pagbabayad po sa inda, kung pakyawan man sinda o pati nga po ngunyan mga kasambahay as in mga driver, required naman po silang mag-receive hindi kaining 13th month pay as amended by a new law. Kung saan nga po yung mga kasambahay da po obligado pong makareceive ng 13th month pay. Mhm. Ngunyan po, rin po pwedeng makuha kang sa tuyong mga workers, mga rank and file workers ang sa indang 13th month pay. Susug sa lay, asin man po, susug sa pinakahuring labor issuance po, yung MC o Memorandum Circular, Administrative Order kang DOLE, na before 24th of December 2020, dapat ma-receive pinada ka mga empleyado, mga rank and file workers, ang sa inda pong 13th month pay. Aha. Ano ba ang pag-compute kay ng 13th month pay? Sabi nga ni sa leye, ang pag-compute na po kay ni, ang babasaran po yung basic pay. Yung basic pay ka mga empleyado sa bilog na taon over 12 o kumbaga araw kay ito ang kwentada ninda po. Ayun. Mhm. Bulan-bulan kasi nagbaba kumbaga po yan susug sa kung pirang absences o kaya piraso tigtrabaho na aldaw kang sa tuyang mga empleyado, yun man po ang kwentada po kayan. Ngunyan, ano po ang minimum requirement para ma-receive ng 13th month pay? Sabi sa batas, ang saludang worker na naglaog o nagtrabaho sa laog ng sarong bulan sa sarong taon, Mhm. obligado na siya o obligado na ang employer niya na bayadan siya ng 13th month pay. Yan. Ibig sabihin, kung ika nga probi, casual, seasonal worker na nagtrabaho ka ng sarong bulan sa laog ng sarong taon, dapat makareceive ka ng 13th month pay na equivalent sa 1 month over 12. O araw kan po ang 1/12 baga po ang kwentada po kayan. Mhm. Di ba man po kung nagtrabaho ka ng 6 months sa laog ng sarong taon, di prorated na 6 months over 12 ang marireceive mong 13th month pay. Yan. Ngunyan po, sisay po sa mga excluded. Sabi baga po sa ley, ang excluded ng mga empleyado na makareceive kay ni iyo ang mga empleyado sa gobyerno. Yung mga empleyado, rank and file worker na nakaka-receive ng equivalent na Christmas bonus, dahil naman sinda required na mag-receive pa ng 13th month pay kasi yung Christmas bonus na tigtatao
kang kumpanya ninda is equivalent na to 13th month pay. Mhm. Duman man da po sa mga empleyado na pigbabayad ning komisyon o sisay po ini yung mga real estate agents na nakaka-receive sa na on commission basis, yung mga nagpapabakalin mga insurance plan, dahil man po sinda kay po na tauan kan sa indang mga empleyado nin 13th month pay kasi excluded nga ni po sinda. Iyo man po yung mga task basis o pinagbabayaran sinda nin per task, Mhm. yung mga pakyawan. Ini po in contrast mo po sa mga piece rate. Ang mga pakyawan da po, dahil po sinda pwedeng tawan in 13th month pay. Pero yung mga piece rate, Oho. o ibig sabihin, yung halimbawa, araw kayo ngayong na gibo nila sa salong aldaw, nabayaran sinda kayo ito, kay po ang nabayadan po sinda. Yan. 13th month pay. Mhm. And lastly po, yung mga managerial o mga supervisory employees, they po sinda entitled kay ning 13th month pay. Oho. Explicitly tigsasabi nga ni sa batas na yung mga rank and file, ang mga managers baga po, ang mga supervisors are not considered rank and file po. Di palan-an mga managers, buda mga supervisors. Yes po. Oh, Mhm. pero madepende naman po yan kasi yung mga managers baga po, tigtatawan mo sila ng mga bonuses Ay, iyo na po. masalang kaupaman sa kwintada kang 13th month pay. Ibang mga kumpanya nga ni po, mas nakula pa ang nare-receive ninda. Iyo nga Lalo na ni, yung mga big companies po. oo, iyo nga ni bagatabi Attorney Giselle, ang panyero ng bayan. Paminsan, pag Christmas, so kitang mga ordinaryong empleyado, rugmahon to, uy, may 13th month pay kita. Tapos pagtangad duman sa mga nasa taas na posisyon, mas gulpiso na ako. Sabi nga ni kaniba baga attorney, sabi kaniba, ano daw ngaya kung magbugtak ning lay, kung mapopwede na, pag Christmas, pararehoan isa buwag, manager o bako, parehong amount. Kung dakula sa manager, pag baranga-bangaon, i-prorate na pararehoan na marisibikan kabos pati sa mga rank and file mo da sa managerial supervisorial. Yes po, madepende po yan sa yung mga mambabatas kung dangogon niya po ang call kang mga rank and file worker na parataso na sana ang mga marareceive yung ihora pagkabot kang pasto. Iyo. Kang taon. Oho, iyo magatabi. Mas lalo kang maliw, dukula, mas dakula pala nga yasuna ko ka na. Bako. Yes. Oo. Oh. Tapos Okay. ano naman po, isa dul naman po sa tuyang mga amo na mga employer, lalo na ka mga darakulang kompanya digdi sa tuyang rura na may requirement, documentation requirement o kaya compliance sinda na kay puan ay isumite sa DOLE base man nga ni sa MC na ipinaluwas kang October 19 ngunya na taon na tigsasabi na daing exemption ngunya na taon dawa nagkaigwan ng pandemic. Firm po yung Department of Labor and Employment susug sa sindang issuance o rules and regulation na ang gabos ng mga employer kay puan tauan kang nararap na dapat na 13th month pay ang Mhm. sa tuyang mga empleyado. Di masusog na lang po yan tuman sa 1/12 na doktrina. Ibig sabihin kung sa loob ng 12 taon ang linaog lang ninda 10 bulan dara kang 2 bulan na pandemic, Mhm. then at least 10/12 ang marireceive kang bawat empleyado na 13th month pay this year po. Ayun, oho. Paano baga attorney kanakalis na mga semana nagbuto ang impormasyon na gari so ibagay dai makatao por dahil sa ining kamugtakan takan pandemya. Ito palan basado sa lay orden mandato yan daining if and but mandato yan dapat itao tabi palan attorney. Yes po, base nga ni po duman sa PD 851, it's an obligation on the part of the employers. Yan. Kumbaga, batas ang nagbubuot na bayadan kang mga amo ang sindang mga rank and file workers kang 13th month pay taon-taon. As in, warang ifs or but, lalo na ngunyan pong time of pandemic. And saro pa po na tinungkusan mismo po ni Secretary Bell yung nasambit na issue as in tigre-require niya po na before
December 24, 2020, dapat yung mga rank and file workers makareceive na kan sa indang 13th month pay po. Yan, oho. Tanaw, nabareta nga di bagang ka ito, ano, na kung di ngay kaya tabangan kan gobyerno man sa management, di ba? Yes po, that would be a tripartite issue na it will require the labor groups, then the ECOP o yung mga employers, yung grupo ng mga employers with the government na mag-talk, as in mag-arrive kang sa mga araw ka ng mga kasunduan po na makataraiman po sa katuyang mga employer o mga management po. Yan, okay. So, tamang-tama yan. Medyo harani na baga pati attorney, pirang simana na sana. Dapat pala ma-release yan bago mag-25. Ano po? Sige, di. Po na kung ang mga empleyado, dahil man sindo naka-receive ng 13th month pay kang mga nakaaging taon, para mangyari kang kawaranan nin pagtao kang sa indang mga amo, ang mga employer. Igwaman po sindang 3 years pa para mag-file ki claim, kay ning money claim, lalo na sa 13th month pay sa mga opisina regional Gandole o kaya sa NLRC kasi bilang mandato kang lay kay puan ma-receive ni po kang sa tuyang mga rank and file worker. Kung dahil sinda po naka-receive kay ito, di magreklamo po sinda sa nararapat na opisina kang Dole o kaya sa National Labor Commission po, Labor Relations Commission, sa Legazpi City o kaya sa satellite office sa Naga City po. Sa laog ng pirang taon sinda pwedeng magreklamo, tabe. Sige, naputol na ano. Tamang-tama, time check man nga ni kita. Kung sa laog ni nagkapirang taon sila dapat magreklamo na pwede pa sindag maakomodar. Manungod yan sa mga 13th month pay na yan na halimbawa nagpalyar na maitao. Kung pirang taon ang pinagtataokan sa tuyang lay na pwedeng magreklamo pa, maakomodar, itong so igwaning claim diyan sa 13th month pay. Dahil naglalaog ang apod sa Globe, yun, naputol na naman. Sige, ang oras sa bilog na nasyon Pilipinas, paki-acknowledge na dyan tabi, Mark yan, tama, acknowledge kita kan oras, tamang-tama, dahil man naglalaog so, dial niya to kay Attorney Giselle, naputol na naman kan Globe, kung dahil dumang kita sa smart ni Attorney Giselle na Basanta, ang panyero ng bayan. We're talking about 13th month pay, the legalities of it, and then itong so, kung ano ang mga remedyo, kan mga dahil nakareceive ka yan. Sa smart kita maapod kay Attorney Giselle. Tadain na naman kita basta-basta nakakalaog sa Globe. Naputol na so sa tuyang mga promo call. Ay, sala sunapodam ko palan bako man si Attorney Basanta Smart. Yan. Sige. Dumang kita kay Attorney Basanta sa Smart kay Attorney Giselle. Yan. Laog na tabi. Yan. Tamang-tama, yaon si Padingnal, mantang nagdadial ako kay ki Attorney Giselle, ma-time check muna kita, alas 9:35 nin pagkaaga eksakto oras. Okay, Ang oras na iyan hatod sa Indokang SM City Legazpi 3-day sale on November 27 to 29 plus 1 day on November 30. Get up to 70% off on great finds. Shop and get a chance to win 20,000 worth of shopping money. Enjoy amazing SM Advantage and Prestige card holder deals. See you at SM City Legazpi 3-day sale on November 27 to 29. Plus 1 day on November 30. Sama-sama tayo ngayong Pasko at SM. Ang Fresca Tuna, 21.25 lang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch all-in-one. May gatas na. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Rexidol Forte. Rexidol Forte. Uragon banat sa apat. Joy. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Nestogrow. Kompletong Nutri-Chan para grow happy. Nay, ano po nga po
lipunan ko ngayon? Regular dapat na pinapacheck up si baby sa health center, lalo na kapag 6 months na siya, para makasiguro si nanay na masustansya ang mga ihahanda niyang pagkain para kay baby habang patuloy ang breastfeeding. Pumunta lang siya sa pinakamalapit na barangay health center. Tuturuan si nanay ng mga barangay nutrition scholars doon kung ano ang mga pagkain angkop sa edad ni baby at madaling ihanda. Ang healthy po ng luto niyo, Nay! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang power booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Sa tabang kang Revicon Forte, buong lawas, Sunny Puwersa! Mata, puso, muscle, buto, dugo, Sunny Puwersa ang lakas. 5 pesos SRP na. Revicon Forte. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa 4. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, lakas banat sa 4. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Hi, Mommy! Si Marian Rivera ito. Sa dami ng information ngayon, are you sure you're following the right advice? Pagdating sa health ng kids ko, we only listen to health experts at doctors na trusted para sigurado. Kaya we only drink what most doctors recommend. Wilkins Distill. Most recommended by doctors. Trusted by moms to keep our family safe. Wilkins Distilled, a product of the Coca-Cola Company. Wilkins Distilled, most recommended by doctors, trusted by moms to keep the family safe. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo,
Sa panahon na tigaagihan tangunyan, ninhuli sa pandemya, dulot kan COVID-19, ini nakakaapektar bako lang sa satong pisikal na salud, kundi pati sa mental na aspeto. Uya na ang programa na mapakusog asin mapagaan kan sa tuyang pag-iisip sa araw kening sitwasyon. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Psychological First Aid. Mental Health Resiliency during COVID-19. Kairiba ang Department of Health, Center for Health Development o DOH, CHD Bicol. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Mag-iribahan asin mag-urulay lamang kita. Kada aldaw din Martes, alas 11 sagkod alas 12 nin ugto, digdi sa DCGB. Pinagsarong advokasya kan Department of Health asin DCGB para matabangan ang kada saro, malabanan ang stress asin iba pang health issues dulot ng COVID-19. Kumusta ka? Uron kita. PFA On Air. Psychological First Aid. Digdi sa DCGB. Si Pio Fernandez, asin si Attorney Giselle Basanta. Legally yours, GB. Sige, baloon tanang apudan giraray si Attorney Giselle, baka makalusot na ang sa tuyang signal sa Globe giraray para sa diretso niya itong pag-oro-irestoryahan. Si Manny Tina ang kapartner ko ngunyan sa technical control, siyempre. Yaon dyan sa IT si Mark Sian Madrid. Yan, baka lumusot na. Attorney, baka lumusot na yung ating call sa Globe. Nako, sana wag tayong pahirapan ng Globe. Ay, Globe bayad naman ako eh. Nag-register man baga ako ng 100 pesos. 140 nga ni. Globe, papasukin mo naman ang tawag namin kay Attorney Giselle. Yeah, nag-ring. Yeah, salamat, Globe. Attorney Giselle. Hello. Attorney Giselle. Yun lang, problema na naman nag-signal. Globe, birthday ko pa naman. Globe, Attorney Giselle. Hello. Wala. Walang kaasi-asenso ang Globe. Dumang kita sa Smart, Attorney Giselle Tabe. Ano ba to? Nasa to yung mga service providers. Nako, Tabe naman. Disyembre na, bakong tinarama na kamukang presidente, tulunan sa indong serbisyo. Digdi naman kita sa Smart. Daay man kita nakalusot duman. Si Manny Tina ang kapartner ko. Yan, nag-ring so Smart ni Attorney Giselle. Attorney Giselle, yan, maray-rahay digdi. Daay nang una kita sa Globe. Smart naman kita. Yes, Ping. Thank you, Ping. Thank you sa Smart. Go ahead na sa tabi Attorney. Yes, Ping. Balikan tayo yung last question mo, yung kung pirang taon. Yung prescriptive period. Base sa labor code po, igwa pong tulong taon para habulon kang mga rank and file workers ang sa indang money claim, lalo na po yung claim sa 13th month pay, non-payment kang 13th month pay. Ibig sabihin, pag nagsobra up tulong taon ang claim ninda, magbiging prescribed na po yun o paso na yung lamar po ninda. Sinday na ito matatao giraray sa inda. Yeah. Nagpabaya igwang latches sa part kang rank and file worker. Kaya dapat po maging maigmat po ang sa tuyang mga rank and file workers, as in i-file ang mga claim ninda, ano man ang claim ninda sa proper regional offices o field offices kang DOLE, siring man kang NLRC po o National Labor Relations Commission po. Yan, sige, tamang-tama, may 3 years pala na mabukod. Tabi halimbawa, Yes po, mapakinabangan. dapat mag-habulon ta po yan kasi pinagtrabahuan po yan sa tuyang mga obrero po. Na iyong katuwang kang sa tuyang mga employer para mas mapakusog ang ekonomiya kang Pilipinas. O di sige, Attorney, so discussion siya nato sa tuyang natatadang nagkapirang minutos, kung da ita maubos mo niyan, i-carry over ta sa masunod na episode. Go ahead, we will be listening tabi, Attorney. Ayun po, idalon tayong yung question about the one sa procurement na tig-text kang sa tuyang parainan nyo. May kinaraman duman po sa issue kung sa inda ang nakakaagna specification sa request for quotation para sa sarong bidding project ay naiiba kang linuwas na kontrata para sa nasabing proyekto. Ano ba po ang nakapalaman sa satuyang Republic Act
o ining Government Procurement Act. Sabi duman sa lay mismo, siring man so IRR o Implementing Rules and Regulation, ining request for quotation sarong alternatibong scheme para sa pag-procure ki government goods and services. Nagpo-procure ang gobyerno ki serbisyo as in goods sa alternatibong modo. Kasi nga ni po ang default iyo ang public bidding. Ngunyan po, data aram kung anong rason so long as na pinag-aprobaran kang head of procuring entity ining pong request for alternative method of procurement po. Now po, ini pong RFQ, ining request for quotation, binubugtak kang procurement entity sa PhilJeps. Ini sa pong metodo na gamit ang satuyang internet kung saan po duman sa website na pong ito tig-announce nila sa paagi kay ni mga request for quotation kung ano da ang kaipuan ng mga goods or services kan sarong government entity o ahensya de gobyerno. Now po, kung ang nakapalaman po duman sa RFQ ay different man po duman sa linuwas na notice of award, siring man sa kontrata, di nag-break yung protocol yung procurement entity. Now, ano po ang pwede pong remedyo kang aggrieved party o kung sisay po ang nadalaga ng kahit kayo ito, lalo na po yung mga lowest bidder. Opo. Kasi nga ni po, pag sa sistema kang procurement, kung ano ang pinaka maray na presyo na mabibenepisyo ng sa tuyang gobyerno, iyo dapat ang itao ang kontrata. Now, kung nag-deviate po duman sa RFQ, ang specification sa kontrata, di sinuhay po yung lay as in IRR kang Public Act. Now po, pag-araw po ka na nangyari, di magiging null and void. Igwa pong right po ang satuyang mga contractor o yun yung mga service provider na questionan po yung kontratang yun. In the first place nga ni po, sabi baga po, ang essential element da kan sarong publicly bidded contract na dapat ang gabos na bidder must be on equal footing. Kung araw kayo ito po ang ginibo kong procurement entity, di nagkaigawa ng advantage o ang iba naman po na disadvantage dahil sa deviation na araw po kayo ito. As in, pwede po question nun o kaya ipadeklara na null and void yung kontratang yun. As in man, pabayadon yung mga nasa likod po kung kaitong irregularidad na ito o pag-break ang protocol sa procurement po. Ayun, so very very strict palang tabi, Sir Attorney. Kung ano ang yaon niya sa kontrata, iyo sa tabi yan. Yes po, kasi kumbaga sindang mismo nagtalaan ka mga specifics o specification po duman sa kontrata na wala po sindang discretion na basta na sa nang sa gilid po yung specification na sinda mismo ang nagkaag. That would be whimsical and capricious po na kumbaga baka may pinagpaboran sinda na sarong kompanya o sarong tao na iyo ang mabibenepisyaran kay itong kontratang ito po. Iyo, oo. So, pag araw ka nang nangyari, breach of contract na yan. Pwede nang magkaigo ng failure of bidding? Dahil ka masabing breach kasi yung breach nga ni po, na-committer kang mga miyembro kang BAC o Bids and Awards Committee po. Kasi once na, baga po kita tigsabing yung pre-bidding. Ay, kaso nga, digdi po, alternative method po yun eh. Parang nag-shopping lang po yung procurement entity. And sila mismong nag-doktor duman sa specifications to the disadvantage of the government po. Iyan, dinoktoran, kinalikot. Yes po, kung kumbaga yung RFQ, duman dapat magsusog sa mga specification na stated sa RFQ. Ang bids, ang back para sa pag-award kang kontrata po. Once na nag-deviate po sinda duman, di ibig sabihin na-break din yung protocol and dapat po manimbag sinda sa liability duman po. Ay, arog pa lang kan. So, difficile. Yan pala na mga bidding na yan. Kung ano ang nakatalaan, iyo sana. Yes po. Kaya paano po baga ang public bidding? Mas nga natin sabi tayo sa alternative
methods po, dapat yaon manggiraray po yung transparency. Once na paano mo masabing transparent yung alternative method? Tigtataon ninda o tigpo-post ninda sa PhilJeps yung RFQ. Once na days sinda duman nagsusog, di unfair, magiging unfair po yun sa ibang bidder po. Iyan, iguananin, kumbaga, panglalansi, pandadaya in a sense, Yes po. In a sense po, mga araw po ka lang ang anomalya po. Diyan sa bidding, nako, sus Mario Joseph naman pala talaga, dipisil pala ng araw kaan. So, kaipuhan, kung anong yao dyan, iyuan. Yun po. In the first place po, yung yung due process. Kung bigla mo na sa in the midstream kang bidding, lalainan mo yung yung naka-specify sa RFQ, then that would be you countervail or you transgress the elements of due process, the doctrine of due process po. Ano pwedeng isangat ka na kaso, tabi, attorney, in kaso pa lang, tabi? Administratibo po, and to declare the contract as null and void. Administratibo? Opo, kaso administratibo. In the first place, pwede po siya maging graft. Criminal case, there would be criminal case. Pero yung giving due advantage, na may igwa po siyang element kang criminal case sa graft, igwa man po siyang element kang administrative case po. So gustong sabihon? Pwedeng administratibo, pwede pong kriminal, siring man po, pwede pong civil damages sa part kang mga bidder po. Matindi. Kasi nga nito, pag nasa gobyerno baga po kita, ang sarong public officer igwa siyang threefold liability. Yung threefold liability niya, either sa criminal aspect, sa administrative aspect, and civil aspect as to damages na nadadanyaran niya po, lalo na po sa mga prospective bidders po. Isus ba kung basta-basta palan? Kaso kriminal, kaso administratibo, civil patabi, attorney. Yes po, yes po. Oy, naku, dipisil pala ang mga yaon man dyan sa Bids and Awards Committee. Sabak Opo. Oy, naku. Kwarta kan tawon aataman dyan, di ba? Kwarta kan tawo. Yes po, kwarta kan tawo as in para po sa bintahe kang gobyerno. Kaya nga nito, kitang bakta nga ma-situate na ang bidding transparent and for the benefit of the government po. I'm afraid, Attorney Tabi, bitin kita sa oras naman ngunya na episode, mapadagos kita, igwa kita nin siguradong mga interesante pang mga temas manungod sa lay, igwa nga ni kita sumakaputan baga sa mga pirma-pirma baga sa titulukan daga, itong iba pa, na dapat pa niya itong ipaliwanag. Taon ta kanina pagkakataon na makapagpasalamat. In the meantime, giraray sa satuyang session ngunya na pagkaaga, gawahin tabi, Attorney Giselle. Yes, Ping. Nagpapasalamat po ako sa mga nagsubaybay, nagtugaygay kang satuyang episode ngunya na Sabadong ini para sa satuyang Legally Yours GB. As in, minamamot ko po na nakapaghiras po ako nindit na karaman sa Indo, lalo na sa mga legal issues na nakakonfront po kita sa oral daw na pagbubuhay-buhay ta po. As in man po, minamamot ko po, next week po, mag-iribalang giraray kita para sa sarong oras na programa ta po, ang Legally Yours GB. Thank you, Ping. As in, Diyos ang magbantay sa tuyaga, boss. Thank you so much. Yan po sa tuyang resident attorney, ang panyero ng bayan, Attorney Giselle Basanta. Sa tuyang birthday episode gunya na pagkaaga. Salamat po duman sa naghirinanyog tabi kan sa muyang programa ang Legally Yours DB asin na nagpapaabot siging paabot ning mga pagbabati sa indong lingkod. Sa tuya man na special na uldaw ngunyan. Salamat po kan sa indong padagos man na pag aprisar man sa indong lingkod po. Dali, may tumatawag. Hello. Oh, hello. Ay, salamat po. Salamat pong maray tabi. Salamat din marayon. Sa pangaran ni Pading Nalbaldo, si Manny T, pagkatapos si Marcian Madrid. Sa Newsroom Production Research, yaon dyan si News Manager Mardela. Siyempre si News Director Edwin Peralta. Diyos na rin ang siyang bahalang maningil kung sinong may
kasalanan. Oy, si Madam Rochelle. Salamat po tabi, Madam Rochelle. Thank you so much po sa greetings. Thank you po, Ma'am Rochelle. Sige. Ang kamatayan sa isang upo ang bakal na kay dami ng buhay na inutang. Salamat po kan sa idong pangatabay. As in, happy weekend. Mahal na Diyos ang magbantay. O kung minsan ay di mo maintindihan, ilan pang tulad niya ang magdurusa ng walang kasalanan. Antabayan na po ang masunod na programa si News Director Edwin Peralta. Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.